amo ini didian karasal amo kurumbitin an ngaran hini o an tawag ba di waray-waray kurumbiti ali na magmumosyon na naton imsi. Okay, so o payotro nga gabi aton nga tanan. Na may dulong nga punong barangay, may bukog, may dulong Honorable Elias Dulay Senior,
iya mga honorable nga mga kagawad, presidente nga diyan na Honorable Rodolfo Hermosa, aton mga sangguniang bayan members nga diyan na Honorable Adrian Tejano, and Honorable Chando Pares, mga major sponsor. Mine. Kini nga aton bago nga kinasal, di ko na pa Slowly, just nagusahon. don't do it too fast. Mga kaganak o tagpundar hini nga kalipayan, mga tuminungnong ang barangay, mga bisitas nga diyan na. So, dako nga salamat sa atong nga tanan. So, yan na, formal kita nga magtitikang. So, parahan na unang ng pagtikang, makatukitahan pangamuyo nga tuwan aton makagarahon. So, alayon anay kita pangatugbos nga tanan. Stand up, everybody. We're going. What? Pray. It's prayer. Sa ngaran sa Amay, sa Anak, Diyos Espiritu Santo. Langit nun nga Amay, adi kami ang imo mga anak, nagsasaludar para hini nga bago nga mag-asawa ni Mr. Patrick Ian Escalante nga na Miss Lanilyn Dulay Bahado. Nagpapasalamat kami nga tanan nga grasya nga imo ginpapaangbit sa among nga tanan, labi na Ginoo ang grasya hang kinabuhi nga natatagamtaman ha oras nga tanan. Ngan nangangaro kami pasensya Ginoo adto namon mga nahimo nga mga sala. Kay magluya gud la kami Ginoo. Nangangaro kami kinasing-kasing ang pangaro ng pasensya. Nga kunta Ginoo, yan ang kagabihon. An imo pagbuot an magpadayon hinayan nga ang sasaludar nga kalipayan. Kunta ang nga tanan nga diya na ang kasing-kasing ano na huna ato imo para maging malinang puson ini nga among ginihimo yan ang kagabihon. Ngan Ginoo kunta adton mga bisita namon nga nagbibiyahe tikadi ngan tipauli pinangangaro namon an ira safety para makauli irahin safety nga ton ira mga pagkalugaringon. So ini Ginoo nga tanan amon ini pinangangaro kaniso Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so formal na kita nga magtitikang. DJ, tugtugian ay para hang kadamaan habang nagsasayt pa akin pasasayawan ng kuratsa. What's that? Sila kayo mag-ipon. Hindi ka magiging. Amo ini didian kalipayan hamo diha may bokog may dolong eastern sama. Ganyan mga bisita nagkakadatong na Din kam. Nanay din kam.
like it now. Oh, gusto na ko para buko. Kaya ka mulo-mulo? Kaya ka? Wow. Drink the same. You're drinking the same as I. Right? Yeah. Do an experiment. Is this your first time to see this? How does it taste? That Yeah. I can't drink that tender. I don't think this brand. Brandon's good. This is made in Spain. Okay, good. Because we were colonized by Spain. That one. This one? This is tandoy. I know I can't. I gotta wait a year for that one. Ano to? Alam, It's club. Oh, no, CLB. okay. Short for club. Emperador. Gotta go. It's San Bruno. There you go. Go have those video. Just don't mind him. I think we have technical problems on the sound system. Yeah. saan ko na yan? Global. Ako sa Diyos, ikaw ang ibigin. Sinong pagpapalit, wag mamahalin. Ayan mga pakarit sumayaw di Amon. Di Amon Barrio. Karasan ko rin. Sinong ako sa Diyos, ikaw ang ibigin. Sinong pagpapalit, ikaw ang mamahalin. Sinong ako sa Diyos, ikaw ang iiwan. Magpapili tayo hanggang kamatayan. Kung ika'y magpapsil at ako'y lilimutin, maghihintay ako. Magbalik ka sa aking piling. Susundin ko lahat ang iyong inuutos. Pagkamahal kita, iya'y sumpa ko sa iyo. Ah, yes! Sinumpa ko sa Diyos, ikaw ang ibigin. Sinumpa ko pa rin, ikaw ang mamahalin. Sinumpa ko sa Diyos, di kita iiwan. Magkapiling tayo hanggang kamatayan. Kung ika'y magtaksil at ako'y lilimutin, maghihintay ako. Hey Dad, is this your time? Sa aking piling, susundin ko lahat ang iyong Let it water. mahal kita. Iya'y sumpa ko sa iyo. Snow ng mga pulutan dito sa Abuha. Ang iyong inuutos.
Intansya, ari man o. Mga Kamatko family from Barangay Magtaon, Mapanas, Northern Samar. Away ng kabataan dyan yung among barangay. Si Cristo nila sumayaw. Mga batanong pagano, mga warok palait intay nanon. Sasayaw na ho. I don't know how to sing. Everything. Amoy na namon, bisita nga Russian. Kaya asawa sini, buktosan, babae nga kinakasal. Ayan. Ayan namon barangay kapis. Yes, tulay. Okay. So mga idol, mga kanto na kitahan, unod. Ini yan ang kalibayan. Maram na kam kung ano yung nga unod yung nga kalibayan. Ang sayaw nga kuratsa. So yan ha, mga bugtuhan, anak. Idol. Di sandi nga sarayaw, asyan mag-aabre. Sayaw nga kuratsa. Ganun na iba, nga pasasayawon hing kuratsa. Kundiri ang persona ni Mr. Junior Balubal. Papanisan kan Mrs. Lynn Gabilan. Maestro.